Hello guys, it's me, Chef Maki. Welcome to Maki Vlogs. Now I will show you how to cook a laing or tipay with salted fish and chicken. Guys, this is our ingredients. The taro leaves or yan leaves o sa Tagalog ay dahon ng gabi. And salted fish or salted biya. Yes. And also I have the chicken strip. Gamit ko po dito ay chicken breast. And also I have the coconut milk. And also the cream, coconut cream and vinegar, black pepper and salt, and chili flakes. Then guys, I have a fresh green chili. Slice na. Then red chili also fresh. Slice na rin siya. And onion, garlic, and ginger. And also, I use canola. Yan. So now, guys, we have to start na kung paano to iluto. Yes, guys, yung pan natin is already hot. Hot, hot talaga. Ako lang hot dito. No, I'm just kidding. Happy-happy lang tayo while we cooking para mas masarap yung ating niluluto. Always remember, smile. Yeah, wag kayong sisimangot while you cooking kasi hindi yan sasarap. Sabi nga nila, give love sa mga niluluto natin. So now, ano natin yan. Tunawin muna natin yung ating canola. So guys, ang laing po ay galing po sa lugar ng Bicol. So ngayon mainit na po ang ating canola, melted well na, sauté na natin yung onion. So yan, sa Bicol, matatagpuan po sa yon sa Pilipinas, sa Luzon. Yan, sa taas ng Pilipinas. And now, sauté nyo lang po siya, halo lang. So lalagyan natin yung garlic. Then, sauté nyo pa lang mahusay. Huwag niyo susunugin, basta huwag niyo lalaksan masyado yung apoy. So, lagyan natin yung ginger. Guys, i-saute well nyo kasi para lumabas yung aroma nung onion, garlic, and ginger kasi hindi po tayo maglalagay ng mga seasoning o pampalasa o MSG. Kasi ito pong recipe ito sa mga taong health conscious. Yan. Included na tayo dyan. So, ngayon, nilagay ko na yung chicken. Guys, and also remember, I use chicken breast. Kasi medyo less fat siya. So, magbibigay na siya ng juiciness niya, yung makukuha niya yung sa coconut milk. Makikreate kasi ng oil yung coconut milk. One of the good oil naman yung coconut. So, it's gonna be healthy pa rin to. So, and also my salted fish, winash ko naman yun eh. So, winash out ko yung saltiness niya. Saka, para malinis din. Bago ko siya isama dito sa ating dishes, sa laing. So, guys, ngayon, pinag-usapan natin Bicol, sila po yung place na mahilig po sa mga spicy food. So, guys, if you like spicy food, bumisit na po kayo dyan sa Bicol. So, nandyan po yung Naga, yung Mount, ano ba yun? Mayon, Mount Mayon. Yeah. Masbate is there also in Bicol region. So, nilagay ko ng black pepper and salt. Then, the taro leaves. Then, put the chili, coconut milk. Then, the chili. And the red chili and the green. So, ngayon, takpan natin hanggang kumulo. So, pagkakulo po niyan, i-anuhin na natin. So, ngayon, kumulo na po yan. So, haluin po natin. Yan, halo-halo lang po tayo para mabalance lang sa hindi masunog yung sa ilalim. So, nalagyan ko na naman siya ng coconut. Mamaya, lalagyan na natin siya ng takpan ulit natin, pakuluin. So, guys, I think we set aside na to muna. So, magluluto tayo ng salted fish. And guys, and also remember, dati hindi ko alam tong laing, tong pagkain na to. Hindi ko talaga alam. Ang alam ko kasi dito, tipay. We call tipay in Batangas. So, I'm from Batangas. So, hindi ko alam ang tawag dito ay laing din pala. So, nung nag-college ako sa Manila,
mga classmate ko puro Malineño, so laing ang tawag nila. Sabi ko, "Ano yung laing?" So tinanong ko sa parents ko kung ano yung laing. Ayun pala yung tipay, yung iisa pala yan. So now, I find out na laing at tipay is same fish. So ngayon, try natin sinasagad ko muna, so tingnan natin yung oil kung mainit na para ma-deep fry ko na yung ano, yung salted fish. And 'wag niyo po lalaksan yung apoy kasi madali po yan masunog kasi is very tiny yung biya. Pero winash out ko po yan para matanggal yung saltiness talaga kasi very salty talaga 'tong biya. Kaya tinawag na salted fish, right? Kasi sa mga health conscious, 'di ba? Ito yung recipe for you guys. So, and also don't forget to follow my YouTube channel and hit the bell guys para meron kayo ng ano ng second video kung malaman nyo. So ngayon, halo lang tayo. So, yan. Lagay ko na rin yung ano chili flakes. Then after that, vinegar. Yan, vinegar. Nilagay ko na rin doon. Kasi yung vinegar para hindi madaling masira. Saka yung may sourness. Masarap. That's Batangas style. Yeah. So, tingnan natin. Halo-halo lang tayo sa ating salted fish kung okay na siya. Kapag nakita nyo yung golden brown na siya, ayun. Basta wag nyo lang siya lalaksan yung apoy para hindi masunog. So, check natin uli. Basta once na luto na siya, laksayin yung apoy for the end para malakas, sobrang init. Pag strain nyo siya, baksak ka agad yung oil. It's like a water. Ayun yung technique sa mga deep fry. Huwag nyo siyang hinaan kasi magsosogi siya. Isasak niya yung oil. Hanggang doon na siya, oil na siya forever kapag gano'n, di ba? So ngayon, halaksan nyo tapos strain directly para mag-ano kaagad, baba kaagad yung oil. So, hindi siya hindi siya iit ng maraming oil. Technique lang po yon guys. So, at it's ready, strain na natin. Nilaksan ko na yung apoy. So, strain directly. Yan. So, baba kaagad yung oil niyan automatically. Hindi na siya mag-i-stay doon kasi sobrang init niya, baba kaagad. So, ngayon, ilalagay na natin sa center yung ating niluluto. So, ngayon, lalagyan ko na siya ng coconut cream saka salt. Yan. So, ngayon, lagyan na natin yung salt and pepper uli. Then, the coconut cream. Then, haluin muna natin. Pero, that's 1 liter of coconut cream. Ilalahat po natin yan actually. Yan. Yan, guys. Guys, don't forget to subscribe again my channel and hit the bell. All. Sana all, no? Maraming subscriber and views. Yan. And then, guys, takloban uli natin to hanggang kumulo. Is gonna be ready soon. Ang gusto ko dito, hindi masyadong soggy yung pagkakaluto. Yung hindi malata. Kasi yung iba sobrang lata. Yan. So, pakuluan po natin. Mas gusto ko yung may texture, may bites yung leaves. Kasi hinugasan ko na naman to ng binabad ko siya sa salt water na mainit. So, I guarantee hindi siya makate. That's my parents told me na lagyan ng hugasin sa salt and water para hindi siya kumate. Sa totoo naman. And also, if any kind of vegetable, just hugas nyo lang ng salt and water. So, nilagay ko na rin yung crispy salted fish. Halo lang po natin kasi ready na po siya. Ang sarap na nito. Hindi ko na ako makapag-antay kumain nito. So, lagyan natin ng red chili uli. Yan. May ano pa yan. Ayan, guys, is ready na po ang ating pagkain ng Laing with garnish pa yan ng salted fish and chili, red chili. So, guys, i-enjoy nyo lang po ang dinner nyo o lunch nyo. Ang sarap nito. So, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking channel. Sana po supportahan nyo po ako. And thank you so much sa panonood. Subscribe nyo po ako and hit the bell para may second video makita nyo.